Hey guys, good morning. So, time check, it's 4:32 a.m. Yes, I am filming this video very early in the morning. Okay, so I have here a LED strip light. So, 10 meters ang sukat nito. I think nandito ka sa video na to ngayon dahil namomroblema ka rin kung paano ikakabit itong or kung paano i-operate itong LED lights natin. Before that, ipapakita ko muna sa inyo kung saan ko siya binili. So, binili ko siya sa Shopee. Ang binili ko is 10 meters. So, here it is. I bought this for only 325 pesos. So, I think mura na yun, diba? Kasi before, 700 siya. Okay, so, buksan muna natin yung box. Kung ano yung makikita natin sa box. Naikot-ikot pa. Okay, so, here it is. So, this is the LED strip lights. Ayan. This one is 5 meters. And the other one is also 5 meters, making it 10 meters kasi 10 meters yung in-order ko kay Shopee. We have also here the adapter. So, ito yung adapter niya. And the box here, I think we have okay. Yan, nandito rin yung RGB control box. So, ito yung magre-receive ng signal from the remote control. So, ito yung ating remote control. Yan. Okay. Remote controls. So, kung mapapansin nyo sa LED strip lights, meron na siyang tape. So, ito yung gagamitin natin kung ididikit na natin siya sa wall. But before that, I recommend na i-testing nyo muna yung LED lights kung gumagana siya. Para if in case na merong defect, you can request from the seller ng replacement. Okay, so, check muna natin. So, pagkakabit-kabitin muna natin, syempre. So, first is, i-connect natin itong adapter sa RGB control box. Okay, meron siya dito. So, dito natin siya ididikit. And then, we have here the connectors. Yan. So, i-connect natin itong dalawa. Okay, this one. Okay, so, kung mapapansin nyo, meron kayong makikitang mga arrows. Kung makita masyado yung sa white. Or sa black nakikita. So, dapat magkaharapan sila yung paglagay. Ayan. You can see. Yun. Nakita na siya. Yung arrow. Yan. Dapat magkaharapan sila. And then, the other one also, ko-connect natin. Same din. Merong arrow. So, dapat magkatapat sila. Ayun. Okay. Yan. Dapat magkatapat sila. Yan. So, try ko muna siyang i-plug. So, this is the remote controller. So, kung mapapansin nyo, meron siyang plastic dito. So, ipupull mo lang diyan para para gumana yung remote. So, let's try. And, wow! It's working. Yes. So, this is our LED lights. Ganda niya, no?
Mas maganda sana to kapag medyo madilim yung try nating i-off itong ilaw para mas ma-appreciate natin yung ilaw ng LED lights. Yun. Diba ang ganda niya? Wow. Ang ganda. So, yeah. Then, blue. Oh, blue. Green. Red. Oh. We have here also the RGB. Want the white. So, there are so many options yung sa color. Pwede nyo siyang palit-palitan. Ang ganda. Okay, so may mga effects din. Like for example, jump tree. Wow. The effects. Or we have the fade. So, ito yung fade. Yan. Yung fade effect. Fades. Another fade effect. So, ang daming pwedeng pagpilian. Ang ganda. Flash. Oh. Slow. Wow. Ang dami. Quick. Okay. We have the DIY one. I don't know this DIY. Jump. But I like the fade effect of the light. Ayan. So, yun. Ang dami. Ang ganda. Ang daming pwedeng pagpilian din. So, ganda. Ayan. So, ayun. Working naman yung ating LED light. So, it's time for us to install this on my loft bed. Dito ko siya i-install actually. I-install ko siya sa aking space, sa workspace. Yan. Yan. So, ilalagay ko siya sa edges ng aking loft bed. So, I will show to you guys the result once na natapos ko na yung pag-install ng ating LED strip lights. 1 hour later. Okay, so eto na guys, tapos ko na i-dikit or i-install yung LED lights. Ang napansin ko lang dito is ang ganda nung tape niya. Mas madikit siya. And then, kung mapapansin nyo, finold ko siya dito. But still, nag-working pa rin siya kahit i-fold. So, pwede nyo siyang i-fold kung may mga kailangan kayong i-fold. So, ito yung pag dito ko kinanek yung dalawa. Okay? Ang ganda ng LED lights na to. It's very easy to install. Ayan. So, ngayon, iti-testing natin yung ating lights. Okay, are you ready? So, I hope magustuhan nyo. I have here the remote control. So, power on. Wow, look at that. Di ba? Ang ganda. Ako din, na-amaze din ako pagkatapos kong ilagay ito, testing ko. So, in the remote control, pwede nating palitan yung colors ng LED lights since ang binili ko is RGB na. So, meron tayong red, green, blue, and then yung sa white, yun yung RGB. Then, meron tayo ditong option also na pwede nating i-adjust yung brightness ng lights. This one. So, pwede nyong bawasan yung lightness. Okay, napapansin nyo ba? Nagbabawas siya. Right? Yan, yung pinaka-maximum yan. Then, pwede nyo rin siyang ulit, taasan yung brightness. Okay. Ayan.
So, meron din tayong options dito na pwede nating bagu-baguhin yung light. Like for this one. Okay, napansin nyo ba yung changes? Yun. So, pwede kayong pumili ng kung anong gusto nyong kulay. Ito parang purple siya. Ito, bluish, blue, hanggang papuntang blue na siya. Yan. So, ito rin yung green, for green. Okay. So, kayo na ang bahalang mamili kung ano yung gusto nyo. Then, ito, so red. Okay. Okay. Then, punta naman tayo dito sa mga effects. Like flash, jump 3, jump 7, the fade 3, and fade 7. So, punta muna tayo. Iset ko muna ito sa white. Ayan, para mas makita natin. So, meron tayo ditong effect na flash. Ito siya. Ayan. Yun yung effect na flash. Then, meron tayong option dito na pwedeng quick or slow. So, try natin yung quick. Ayan. Nakita nyo ba yung pagkakaiba? And we also try slow. Ayan. Next, we have the flash. Ay, tapos na yan. The jump. Tingnan natin yung jump. Ayan. Yung jump effect. Nakita nyo guys. Yun, pwede natin gawin siyang quick. Okay. Pwede natin iset din siya into slow. Yan. Then, meron tayo ditong jump 7. Tingnan natin kung ano yung effect na jump 7. Okay. So, mapapansin nyo, dun sa jump 1, dito sa jump 3, okay, ganyan. Pero sa jump 7, so, nagkakaiba sila sa lights. Sa color ng light. Then, let's also try the fade. So, ayan naman yung fade effect. So, we set this to quick. Ayan. So, medyo bumilis yung fade effect niya. Or slow. Ayan. Then, the last one is the fade 7. Ayan. Yung fade 7. We can set this to quick. Okay. Ganyan yung kanya. And then, or slow. Ayan. So, yun. So, kayo nang bahala na paglaruan itong remote control. Meron pa siyang ibang meron pa siyang ibang set. Ito, hindi ko pa alam kung para saan ito. Siguro, for example, we set this to red. Then, ayun. So, hindi ko pa alam kung para saan itong mga arrows na to. Siguro, malalaman ko rin kung para saan ito. Okay, so sana nagustuhan nyo guys itong review natin sa LED lights na nabili ko sa Shopee. So for me is napakaganda niya, wala akong masabi. Very easy to install, although walang manual na nakalagay dun sa box. Kaya ang ginawa ko is nag-search na lang ako sa YouTube kasi para mas safe and then hindi natin masira yung product. Ayan. Okay, so medyo madami pala yung 10 meters. Kaya actually ang plano ko lang talaga is ito lang yung lalagyan ko, Kaso nga masyadong marami yung 10 meters kaya nilagyan ko na rin yung mga trays dito. Ayan. So, sumakto naman siya. Ayan. Diba? Ang ganda, guys. Ang gandang ilagay siya sa workplace. Okay. Ayan. Okay, guys. So, thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So, thank you so much. Have a good night.